pakiramdam ng mga hindi favorite. Diba? So, ito si Joseph, he was a favored son. Pangalawa, ang profile niya, he was a dreamer. Dreamer siya kasi he received dreams from God. Hindi lang isa, kundi dalawa pa ang na-receive niyang dreams from the Lord. That is mentioned in the Bible. Pero maaaring mas marami pang dreams ang na-receive niya from the Lord. Pero there are two important dreams that is written in the Bible na hindi kaya dito. Na ang una, in Genesis chapter 37, verses 5 to 9, ang una sa mga dream to, ngayon is daw, lahat silang magkakapatid, meron daw silang bigkis ng trigo. Tapos yung bigkis ng trigo, nung mga kapatid niya, pumalibot dun sa bigkis ng trigo niya at yumuko sa kanya. At yung pangalawang panaginip naman niya, nakapanaginip siya ng sun, moon, and 11 stars. At yung sun, moon, and 11 stars na daw na yun ay yumuko sa kanya. So yun yung naging panaginip niya. So he is receiving communication and revelation directly from the Lord. So number 3, profile naman ni Joseph is that he is a trustworthy steward. Na kung ano man yung pinagkakatiwala sa kanya, be it from Potiphar or nung nakulong siya, the keeper of the prison, ano man pinagkatiwala sa kanya, ito ay nagpa-prosper. Bakit? Because he is trustworthy. Because the Lord is with Joseph. Ang reference dyan sa mga nag-notes, Genesis 39 verse 3 to 5 and Genesis 39 verses 21 to 23. So una, Joseph is a favored son, then Joseph is a dreamer, and Joseph is a trustworthy steward. And number 4, Joseph was handsome in form and in appearance. Anasanjo Marudo to, handsome in form and in appearance. Hindi lang in form, tapos tapon ulo. Hindi lang ganun, hindi siya hipon. Diba? Hindi lang in appearance. Gwapo nga, pero sobrang taba naman, o sobrang payat naman, hindi. But Joseph is described as handsome in form and in appearance. Kaya sabi sa Genesis 39 verse 6, inaaraw-araw siyang tuksuhin ng asawa ni Potiphar. Kasi ganun na lang siya kagwapo. Pero mga kapatid, ang kinagandahan kay Joseph, hindi siya bumigay. And last profile with Joseph that we need to know is that he fears God. Meron siyang banal na takot sa Panginoon. Kaya kahit araw-arawin siyang tuksuhin ng cheeks, ang sabi ni Joseph, how can I do this great wickedness and sin against God? Paano kung magkagawa yung kasalanan na yan? Hindi against dun sa amo niya na asawa na tumutok sa kanya, but against the Lord. So Joseph has a fear of God. Meron siyang banal na takot sa Panginoon na hindi niya magawang magkasala o mabuhay sa kasalanan o bumigay sa kasalanan dahil may banal na takot siya sa Panginoon. And in this 5 profile alone, masasabi talaga natin, Joseph, nasa iyo na ang lahat. You have such a stunning profile. Tama ba? Tama, ang ganda ng profile niya. Siguro nga, kung ikaw naglilista ka, ano ba yung negotiable and non-negotiable mo? Siguro kasama na yan sa mga non-negotiable mo. Na kailangan mo receiving communication from the Lord, trustworthy steward, handsome in form and in appearance, fearing God. Kasama yan sa pinoconsider. Pero mga kapatid, despite this stunning profile of Joseph, alam niyo ba, this does not exempt him from testing. Kahit gaano pa kaganda yung profile niya, hindi siya naging exempted sa pagsubok. Doon pa lang sa number 1, from being a favored son. Sabi niyo kanina, pang paborito, kinaingin kita. Doon pa lang sa pagiging favored son niya, nagkaroon na siya ng trial ng pagsubok dahil maraming naiinggit sa kanya.
Tapos, pinagsabi niyo ngayon yung dreams niya. Ay, kayo mga kapatid ko, yumuko kayo sa akin. Yeah? Eh di mas lalong nainis sa kanya. Mas lalong nagalit sa kanya. He become an object of envy. He become an object of hatred. But here's the thing mga kapatid. I have heard a preaching in YouTube. Ang sabi dun sa napakinggan kong preaching, when you become the top, you become the topic. When you become the head, you become the headline. The reason why people are talking behind your back is that they are already behind you. Amen? Yun yung tatandaan natin. When you become the top, you become the topic. When you become the head, you become the headline. The reason why people are talking behind your back is that they are already behind you. Yan yung tatandaan natin. So kung meron ka nag-uusap sa likod mo, hayaan mo lang. They are already behind you. Don't mind the envy. Don't mind the hatred na ginagawa ng tao sa'yo. Because that is part that God is molding you, processing you to promotion. Amen, church? Tandaan natin, si God, He already have a word for Joseph. Pero dun sa mga naiingit sa kanya, dun sa mga may hatred sa kanya, wala silang word from the Lord. And as far as God is concerned, because God does not lie, because God is always faithful and true to His words, the word will not falter to the ground, but will accomplish its purposes for which it is sent. Ano bang binitawan ng Diyos na kanyang mga salita, kailanman hindi yan mapupunta sa wala. Kailanman hindi yan palipad lang sa hangin. Siguro may mga tao na nangangako, tapos nakakalimutan na lang yung pangako. Napapako, pero ang Diyos, bawat salita na binibitawan niya, it will always come to pass. It will always accomplish its purposes. Kaya mga kapatid, even though yung mga kapatid ni Joseph, ibinenta siya para maging alipin, little that they know, itinulak pa nila si Joseph sa kanyang destiny na higit kumpara sa kanila. Now while we are feeding the flocks, si Joseph, he was destined to feed nations. Now while they are ruling their own families, Joseph was destined to rule the most ancient of empires. At itong word na ito, mga kapatid, which Joseph has received from God, hold him in the midst of the darkest moment of his life, giving him hope, giving him strength, giving him joy amidst the testing and the trials. Kaya mga kapatid, kapag meron tayo nito, kapag meron tayong salita ng Diyos sa puso at buhay natin, may panghahawakan tayo. May pagkakapitan tayo para lumaban, para magpatuloy at hindi sumunod. Amen? Because truthfully, pakibasa, gives extraordinary gifts, extraordinary graces, or extraordinary destiny. He usually appoints unusual testings to make the man. Who wants to be great here someday? Pakitaas ang kamay. Lahat tayo mga kapatid. And if we want to do great things, if we want to achieve extraordinary destiny, if we want to receive extraordinary gifts and graces from the Lord, maghanda na tayo. Because there will be unusual testing that will come upon our lives. Amen? In short, meron tayong proseso na pagdadaanan to greatness. Alam niyo mga kapatid, even the royals who are born with a golden spoon in their mouths, yung mga pinanganak na crown prince and princess, alam niyo, grabing preparation, grabing paghahanda ang pinagdadaanan niyan from childhood before being crowned. Hindi lang yung mga inaaral natin sa school, yung inaaral nila, they need to be well
culture, in different languages, hindi lang English, Tagalog, maaaring meron pa yung Spanish, meron pang French, yung mga pinag-aaralan. They need to be well versed in that. They are also studying royal etiquette, paano tumayo, paano umupo, paano makipagkamay, paano makipag-socialize. Ang dami nila-aral. They also study public relations, paano haharap sa tao. They are also studying governance, leadership, constitution, and sometimes nagmi-military training pa sila. So ang dami nilang preparation na ginagawa. At para kay Joseph, before he was promoted second in command, he went to the pit. He went to the prison. He went to an unknown, unfamiliar place before he went to the palace. So may proseso. Kaya mga kapatid, the road to greatness is not an easy one. Hindi madali mga kapatid. It's not a walk in the park. Na parang namamasyal ka lang. The road to greatness is tough. The road to greatness is challenging. The road to greatness is full of testing. Yan ang totoo mga kapatid. Yan ang totoo. Gusto kasi ng Diyos mga kapatid na kapag tinaas ka tayo, handa tayo. Amen? Meron na tayong tamang perspective. Meron na tayong tamang puso. Meron na tayong tamang character para hindi natin abusuhin yung posisyon na ibibigay ng Panginoon. Amen? So we got to brace ourselves. We got to be prepared kasi susubukin tayo. At ilan sa mga bagay na dapat natin maunawaan at tandaan. Unang-una, pakibasa. The importance of testing. The importance of testing. Alam niyo mga kapatid, being a Christian does not exempt us from testing. Hindi exempt sa pagsubok ang pagiging Kristiyano. Though merong nangyayari na nakakat short or very, very short ang kanilang testing. Kasi pagka-receive nila kay Jesus, just a few click of the clock, they have gone home to be with the Lord. Katulad na lang nung pinako si Jesus, di ba? On the cross of Calvary, meron siyang katabi na dalawa magnanakaw. Yung isa nanampalataya, yung isa hindi. Sabi nung isa nanampalataya, sabi ni Jesus sa kanya, today, you will be with me in paradise. So, pero in their last moment is i-testing pa rin. Testing that in their darkest moment, will they choose to believe in Jesus? Wala, di ba? Ayaw natin yun. Kasi marami pang gagawin si Lord sa buhay natin. Amen ba? So mga kapatid, pag natin isipin na kapag naging Kristiyano na tayo, magiging hayahay na ang ating buhay at hindi na tayo makakaranas ng testing. Kasi sasabihin ko na sa inyo, kung sino man nagtuturo nun, maling katuruan yun. Amen? Makakaranas pa rin tayo ng testing. Dito nga sa ating verse, di ba? In Psalm 105, it is even the word of the Lord that tested Joseph. At alam niyo, ang sabi ng isang preacher, ang magandang word daw na gamitin dito para mas maintindihan natin is the word of the Lord saved Joseph. Sabihin niyo nga, saved. Saved. Pastora, ano na namang ibig sabihin niya? Yan ang word for today natin. So, anong ibig sabihin ng saved? Parang mas lalong lumalim yata. So, here's our new word. When we say saved, ang sabi ng dictionary.com, saved means a quantitative determination of the amount of a given substance in a particular sample. Assays are regularly used to determine the purity of precious metals. Kumbaga mga kapatid, nakita niyo yung picture dyan. Kumbaga sa ginto, when we say the gold is assayed, ano ginagawa? Pinapadaan siya sa apoy para lahat ng mga residues dyan, yung mga putik-putik, yung mga bato
ginto ay mawala, ay matunaw, to refine the gold. Yan yung ibig sabihin ng assay. So the word of the Lord will test us. The word of the Lord will assay us, to refine us. Katulad ng isang ginto. Ganyan ang ginagawa ng salita ng Diyos. Kasi ganito yan. Di ba? God is building us with precious materials. Tama ba? Tama ba? Now, kung binibuild tayo ni Lord with precious materials, tapos meron pa tayong old nature, dati nating pagkatao, meron pa tayong hidden sin sa buhay natin, pag mag-isa ka pala kung ano-ano ang pinapanood mo. Diba? O kaya mahilig kang magsinungaling. Pastora, white lies naman. Mga kapatid, there is no such thing or distinction between black or white lies. Ang pagsisinungaling ay kasalanan. Okay? Or you still do compromise. Tumatanggap ka ng lagay. Or you still struggle with wrong thoughts, wrong emotions. Na hindi mo pa yun na-surrender sa Panginoon. Ang gagawin yan, when God is building you with precious materials, yung old nature na yan, na hindi pa natin na-surrender sa Panginoon, mag-a-add yan ng inferior material dun sa binibuild ni Lord sa buhay natin. So pag naghalo yung precious material and inferior material, we become a mixture. Hindi tuloy tayo magiging matibay niyan. Kaya kailangan mga kapatid, bilang anak ng Diyos, kailangan natin dumaan sa apoy. Kailangan natin dumaan sa testing para ma-refine tayo. Para mawala sa ating buhay yung mga dumi-dumi. Yung yabang, yung self-dependency, every sin, every compromises, every wrong emotion, every wrong perspective. Kaya tayo pinapadaan ng Diyos sa pagsubok para mawala yung inferior material. So that, mga kapatid, when God built us, puro precious materials na lang tayo. And we will be able to stand strong amidst testing, and we will be able to reach our destiny in the Lord and finish our assignments. Naunawaan po ba? Naunawaan ba, church? So it is always for our best that we undergo testings. Amen? Kaya baguhin na natin yung perspective natin kapag nakakaranas tayo ng pagsubok. Hindi kapag sinusubok tayo, Pastora! Kawawa naman ako! Pinalimutan na ako ng Diyos! Sinusubok na naman ako! No, mga kapatid. It should be our perspective that whenever we undergo trials, God is assaying us. God is refining us. Amen? Hindi naman tayo katulad ng mga masasama like Pharaoh, na nung siya ay sinubok ng Panginoon, He hardened his heart. Pero sa ating mga Kristiyano, whenever we undergo trials, let's always remember Romans 8:28. God worked all things together for good to those that love God, to those who are called according to His purpose. Amen? Meron pa ditong nagmamahal sa Panginoon. Amen. Meron pa ditong mga tinawag ang Diyos. Then we don't need to worry. Kasi yung testing na yan, yung trial na yan, yung pagsubok na yan na kinakaharap mo ngayon, God will work it out for good in your life. Amen? So this testing, mga kapatid, it's for our good, it's for our best. Hindi nga lang tatanggalin yung dumi sa'yo. Diba? Habang ina-assay ang ginto, pag natanggal yung mga dumi, mas lalo siyang kikilan. At ganun din ang ginagawa sa atin ng Panginoon. Bigyan ko kayo ng ilang example. Ilan sa mga nagawa ng testing sa buhay ni Joseph? Bakit ba importante na dumadaan tayo sa pagsubok? So let me give you a few examples. Few examples lang kasi kung lahat, i-discuss na natin. Ako, aabutin tayo ng hapon. Okay, so unang example na nagagawa ng testing sa buhay natin, or the testing teaches Joseph
to himself. He didn't have the wisdom to just keep the things to his proper circle. Talagang madaldal siya, si Joseph. Pero di ba, it is wisdom not to share all things sa lahat ng tao. For example, your password. Sa ATM, your ATM password, do you share it with everyone? No, it is wisdom na hindi mo ipagkalat yun. Na hindi mo ipagsabi yun, na hindi mo ipopost sa social media, ito ang pin code ng ATM. No? It is wisdom to keep things to ourselves. Pero the young Joseph, nung naka-receive siya ng dreams from the Lord, syempre, very proud siya. Oy, nakuusap sa akin si Lord, naka-receive ako ng dreams. Tapos yung dreams pa na yun, itataas ako ni Lord above my brothers, above my father. Kaya anong ginawa niya? Pinagkarat niya kung ano yung napanaginipan niya. And the result of that, mas lalong nainggit yung mga kapatid niya sa kanya at nirebuke pa siya ng tatay niya. Pero mga kapatid, because of the testing na pinagdaanan ni Joseph, come Genesis 43, verse 31, Joseph was able to restrain himself. Kahit pagkalipas ng maraming taon na hindi niya nakita yung favorite niyang kapatid, kahit miss niya na ito, tapos yung puso niya talagang longing for him, this time, Joseph restrained himself. Hindi kagad siya nagpakilala sa mga kapatid niya. He exercised self-control and wisdom kasi hindi pa siya sure kung talagang nagbago na yung mga kapatid niya na nagbenta sa kanya. So, through the testing and trials, Joseph has learned self-control at kalakip nun ay ang wisdom. Although si Joseph at such point in time, pwede na siya magpakilala eh. Pwede niya ipagmayabang at ipagmalaki sa mga kapatid niya. See, nagkatupad yung dream ko. See, yumuko kayo sa akin. Hindi ginawa ni Joseph. He controlled himself. He restrained himself. He was able to exercise self-control dahil natutunan niya ito throughout the testing na pinagdaanan niya. Amen? Second thing, the testing teach Joseph is about God's omnipresence. Ang presensya ng Diyos na kasama natin sa lahat ng oras. So Joseph learned that God's presence makes all the difference in his life amidst testing. Kasi isipin niyo kung si Joseph hindi inalis dun sa presensya ng tatay niya. Kasi dun sa tatay niya, he was a favored son.